Minerva, maraming salamat sa iyong patuloy na pagtangkilik sa The Original Keragloss product, lalo na dito sa aming bagong Keragloss Maintenance Conditioner Treatment. Ayan ang dami mong order. Naku, maraming salamat sa iyo. Ano masasabi mo sa product ng Keragloss na yan? Siyempre, pag may problema ka sa buhok, botox lang yan. Di ba? Mga client, botox lang yan. Diba? Kaya, sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Sagot ko ng botox mo. Diba, Mama Larry? Diba? Thank you, Mama Larry. Thank you. Bye-bye. Maraming malalabas na ibang products. Maraming salamat sa Keragloss. Yes. At maraming natulungan, Mama Larry. At patuloy po na suportahan ng Keragloss at sulok na sulok. Yes, diba? Mami, ma'am, siya, ayan yung order mong gamot na maintenance. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagtitiwala sa The Original Keragloss. Sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Thank you very much sa yung bagong order na naman na napakadami ang bulk order mo. The Original Keragloss. Sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Sagot ko. Di ba? Bye-bye! Yes, hello, good afternoon. Just received my order from Keragloss. Available po sa store namin here from Yum Yum. Merchandise, Baguio City, front of Baguio Center Mall. We choose Keragloss because it's fast moving and it's really effective sa buhok po natin. So, I advertise, if you want Keragloss, come and visit our store. Yum Yum merchandise. Sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Sagot ko sa Keragloss. Bye-bye! Baka na, tapos na yung ano natin. Ayan, dito ako sa Baguio. Ha? Ba't ganyan yung face mask mo lang?